What's up guys? Bali, yan, luminis na si Alucard. Bali, papalitan po natin yung silencer niya. Ayun, silencer niya doon. Papalitan po natin siya ng iba. Pero check muna natin ang sound. Okay, let's check the sound. At ayun na nga guys, bali papalitan po natin siya ng another silencer. Ayun po ay close. Ito ay open. Medyo open siya. Yan, para siyang V-Hype sa loob. Yan. Yan po ang ating ipapalit sa ating silencer. Bali, sakto po siya sa SC Project. 51mm dito po siya. Yan, yan po natin papasok. Yan, check po natin kung ano ang kanyang sound later. Okay. Okay guys, i-check na po natin yung sound. What's up guys? Nandito kami sa amin, sa gilid-gilid. With Jason Mamuang. Jason Mamuang. Okay, bali ngayon lalagyan namin ng silencer tong SC Project kasi sobrang lakas. Ingay. Wala pong silencer. Nakakaakit. Nakakakit ang voice. Ayan, lalagyan namin silencer yan sa loob. Check muna natin sound. Gaano kalakas? Check. Okay, sound check. Sound check, sound check. Kaya ganyan siya kalakas. Ano siya? Twin cylinder. Ayan. Twin cylinder na yan. Bumubuo yung sound niya. What's up guys? Okay guys, bali ito na po yung SC Project natin. Lalagyan natin ng silencer para mabawasan ng dead sound. Bali ganyan lang po, pasok nyo lang po yan dyan dito. Yan, yan, pasok lang po na sa loob. Yan, at ngayon testing natin yung sound. Testing natin kung kumina. Open. Testing natin yung sound. Yan. Testing natin yung sound ngayon. Kung ganun pa siya kalakas. Bawasan ng konti.
pag wala. Kaya mo pag wala. Pag wala, try natin pag wala. Try natin pag wala. Walang silencer. Ayaw mo. Stuck pa nga. Takpat. Pumasok na siya ng buo. Ang pa yung stick. Test natin na ang wala. Walang silencer. Oo, diba? Lakas. Diba? Lakas na. Wala nang pinagkaiba. Lakas masyado. Malay pa rin ang tulong ng silencer. Malay pa rin tulong ng silencer. Pang Lex tawag ng polis. I-fix na lang namin yan. Victor. Okay guys, yan po ang tulog ng my silencer. Hindi na nakakagulat. Ito naman yung sa akin. Ano pa siya? Bali, stuck pa yung sa pipe niya dito. Stuck pa. May bilog ang tawag. Kasi hindi ko alam tawag yan. Sa may bilog pa. Yan. May silent. Open yung silencer niya. Ayun o. Pero hindi siya ganun kalakas. Sabi kong ano, oo, Lazada nga, ano lang, 490, 480. Nung ano lang, Sunday